Nandito kami sa Fraction City. Isa kakaibang lugar kung saan matututunan ng lahat tungkol sa fraction. Tingnan niyo ang paligid. Ang sahig, ang dingding, lahat puro fractions. Teka nga pala, Joey. Kanina ko pa napapansin, bakit naka-jacket ka? Ang init-init dito. Eh, syempre, baka maraming magaganda dyan sa loob. Pumuporma lang ako. Hubarin mo na yan, tapos pumasok na tayo. Pumasok na tayo. Joey, saan mo gustong pumunta? Maraming mapupuntahan dito. Ito Fraction Boulevard. Tamang-tama, yan ang lesson namin next week. Hindi mo ba napapansin? Mga bulaklak ay magkakawangis, mga dahon ay magkakahugis. Hindi mo ba naitatanong? Mundo'y may ayos na sinusundan, sa math ninyo yan malalaman. Halina, sumama na kayo, maglakbay, mag-enjoy, maglaro. Tuklasin ang math sa buhay natin, dali na, mag-math na tayo. Mga number at mga signs, di dapat katakutan. Ito ay mga simbolo ng gusto nating sabihin at malaman. Kaya sila'y kaibiganin at kayo'y magtataka, mundo'y mas mauunawaan. Halina, sumama na kayo, maglakbay, mag-enjoy, maglaro. Tuklasin ang math sa buhay natin, dali na, mag-math na tayo. Halina, sumama na kayo, maglakbay, mag-enjoy, maglaro. Aralisin, maging MathTinik. Mga bata! Mga bata! Sige! Inaayaya ko kayo dumalo sa fraction party. Ha? Fraction party? Ano yun? Basta dumalo kayo. Huwag niyo nga palang kalimutan na mag-costume, ha? O sige, paalam! Mga bata! Saan naman tayo makakakuha ng costume na yan? Eh, di dun sa Fraction Dress Shop. Tara po, teka, mainit eh. Tara, pumunta na tayo dun. Tara. Uy, ano may paglilingkod ko sa inyo? Ako po si Patricia at siya naman po yung kaibigan kong si Joey. Gusto lang po namin bumili ng costume para po sa fraction party mamaya. Pupunta ba kayo sa fraction party mamaya? Opo. Opo, sige, maglibot na kayo sa shop ko at siguradong marami kayong damit na mapapagpilian. Sige na, sige na. Po. Teka, parang meron po akong napapansing similarity sa mga design. Halika at may papakita ko sa inyo. Tika yun. Yan, ang isa sa costume sa aking equivalent fraction collection. Hoy, kompleto ako sa equivalent fraction designs hanggang sa kanilang lowest terms. Eh, paano po ba malalaman kung ang isang fraction ay nasa lowest term na o hindi? Ganito lang yan, Joey. Ano ang fraction sa design sa damit na ito? Ito yung kanyang sample. Tingnan nyo. Ano ang fraction? Tignan po natin. 2, 4, 6. 6 po ang may kulay na squares. At 4, 8, 12. 12 naman po lahat ang squares. Kaya 6/12 po ang fraction. Tama. Ngayon, meron ba kayo alam na number na pwede nyo i-divide sa 6 at saka 12? Di ba even numbers po ang 6 at 12? Eh di pwede po yan i-divide sa 2. Kaya 6 divided by 2 is 3. At 12 divided by 2 is 6. Kaya 3/6 po. Oo nga. Sandali lang po. Parang yan po yung fraction doon po sa susunod na damit. Oo. Ito nga yung design at saka yung sample ng design. Pero teka po, di ba meron pa pong number na pwedeng i-divide sa 3/6? 3! Ngayon, kung i-divide nyo ang 3 sa numerator na 3 at ang denominator na 6, anong magiging sagot? 3 divided by 3 is 1.
at 6 divided by 3 is 2. Di 1/2 po ang sagot. Tama One half. uli. Teka, di ba 1/2 rin po to? Oo, yan nga yung sample at saka ito yung design. Ngayon, meron ba kayong alam na number na pwede niyo pang i-divide sa 1 at 2? Meron po, 1. 1. Ngayon, kung 1 na lang ang tanging number na pwedeng i-divide sa numerator at denominator, ang ibig sabihin nito'y nasa lowest term na ang fraction. Kaya, 1/2 ang lowest term ng 6/12. Ganun lang po yun. Basta divide ka lang ng divide ng numerator at saka ng denominator hanggang 1 na lang ang natitirang common divisor. Madali lang, di ba? Sabi ko na sa'yo eh. Good morning. Uy, good morning. Gusto ko po sanang magpatahi ng costume para sa fraction party mamaya. Di ba ginawa na kita na design na 4/8? Gusto ko po yung lowest term ng 4/8. O sige, iwanan mo lang ito at kunin mo mamayang hapon, ha? Opo, thank you po. O, thank you rin. Halika na, doon tayo. Sige po. Oh, gusto niyo bang subukang i-reduce ang 4/8 sa lowest term? Opo. Sige, upo muna kayo dyan. Halimbawa, ay ito ang design ng damit. O di pag-aralan nyo? Tignan po muna natin yung fraction. Sige. 1, 2, 3, 4. 4 ang mga may kulay at 2, 4, 6, 8 naman lahat-lahat. Bale, 4/8. Pwede po nating i-divide ang 4 at 8 sa 2. Kaya 4 divided by 2 is 2. At 8 divided by 2 is 4. Kaya 2/4 po ang sagot. Patricia, gawin mo ngang 2/4 ang 4/8. Sige po. Ayan. Pero teka, di ba ang 2 at 4 ay pwedeng i-divide ulit sa 2? Kaya 2 divided by 2 is equal to 1. At 4 divided by 2 is equal to 2. 1/2. Kagaya nung naunang damit. Ngayon, Joey, gawin mo naman niyang 1/2. Sige pa. Yan. Yung 4/8 po, yun yung magkakahiwalay na kulay. Pero kapag pinagsama-sama mo sila, ang lalabas na sagot, 1/2. Pwede rin i-divide ang numerator na 4 at ang denominator na 8 sa 4. Kaya 4 divided by 4 is 1 at 8 divided by 4 is 2. Kaya 2 ang sagot. 1/2 rin ang sagot. Tama! Pwede mong i-divide ang 4 at 8 sa 2 at ang makukuha mong sagot ay 2/4. Pwede mo rin namang i-divide ang 2 at 4 sa 2 at ang makukuha mo ay 1/2. O di kaya pwede mo namang i-divide ang 4 at 8 sa 4 at ang makukuha mo pa rin sagot ay 1/2. Tama? Halika, tingnan man natin to. O Patricia, tingnan mo nga ang damit na ito. Subukan nga nating i-reduce ang fraction na nasa damit at sabihin nyo kung anong fraction ang nakikita nyo. Kung 6/8 ang sagot ninyo, tama kayo. Kasi may 6 triangles na may kulay at 8 triangles naman lahat-lahat. Anong number naman ang pwedeng i-divide sa 6 at 8? Kung 2 naman ang sagot nyo, tama uli kayo. Ano namang fraction ang magiging sagot kung i-divide nyo ang 6 at 8 sa 2? Kung i-divide nyo naman ang numerator na 6 at ang denominator na 8 sa 2, ang magiging sagot ay 3/4. 3/4 ang lowest term ng 6/8. O sige, pumili na kayo ng damit na gusto niyo suotin para sa fraction party. Sige na, kunin niyo kahit anong gusto niyo. Oo nga pala na, Joey, hindi pa tayo nakakapili ng costume. O sige na, para may masusuot tayo mamaya. Bahala na kayo dyan.
Hi kids, this is DJ VJ. Are you ready for a short quiz? Kung ganon, kumuha ka na ng lapis at papel. Lagyan ng numero ang iyong papel, 1 to 5. At lagyan ng check kung ang fraction ay nasa lowest term. At X naman kung hindi. Are you guys ready? Here's number 1. Take this, number 2. Check out number 3. Now it's time for number 4. Here's the clincher, number 5. Oh, tapos na? I-check naman natin ang inyong mga sagot. Number 1, check. Lowest term na ang 4 9s. Number 2, cross. Hindi pa lowest term ang 8 12s. 2/3 ang lowest term nito. Number 3, check. Lowest term na ang 1/4. Number 4, cross. Hindi pa nasa lowest term ang 2/8. Pwede pang i-divide ang 2 at 8 sa 2 para maging 1/4. Number 5, check. Lowest term na ang 2/3. So, if it's 5 over 5, I give you a high five. This is DJ VJ saying, ang galing mo! Yo mo! May ilang oras pa bago magsimula ang fraction party. Eh kung maglibot-libot kaya muna tayo. Doon tayo sa art gallery. Sige, tara. Gusto niyo bang bumili ng paintings ko? Ako nga pala si Maestro, ang pangunahing pintor dito sa Fraction City. Ako po si Patricia at siya naman po si Joey. Eh mukhang kakaiba po yung paintings nyo. Ang team kasi ng exhibit ko ngayon ay ang kahalagahan ng lowest terms. Eh ano po ba ang kahalagaan ng lowest terms? At bakit pa po namin kailangan i-reduce ang mga fraction sa kanilang lowest terms? Mahalaga ang lowest terms dahil pinandadali itong intindihin ng mga numerong pinag-uusapan. Katulad halimbawa ng painting na ito. Ano ba ang mas madaling intindihin kapag sinabi ko bang 55 over 220 sa mga taong nasa larawan ng nakasimangot? Nai-imagine nyo ba ang bahagi ng grupong nakasimangot sa larawan? Parang ang hirap po. Pero kapag sinabi kong 1/4 sa mga taong nasa larawan ng nakasimangot, Eh mas madali nga po. Opo. sa kabilang painting, dito ay 16 over 48. Sa mga prutas na nasa larawan ay mansanas. 16 over 48? Pero kapag sinabi kong 1/3 ng mga prutas na nasa larawan ay mansanas, Imagine ko na po ang ibig niyong sabihin. sa susunod na painting, sa painting na to, 45 over 90 sa mga hayop na nasa larawan ay aso. 45 over 90?
Di ba pareho lang yun ng 1/2? Tumpak! Kaya po pala nire-reduce ang fraction sa lowest term para mas madaling ma-imagine ito. Mismo. Mukhang nakadamit kayo para sa fraction party mamaya. Opo. Bueno, mag-enjoy kayo. Sige po. Hanggang sa muli. Salamat po. Sige po. Oh, bakit? Ganito. Hanapin nyo na ang lowest term partner nyo at magkakaroon kayo ng premyo. Kaya hanapin nyo na. Bilisan nyo. Hanapin daw ang lowest term partner. Di ba lowest term na yung design sa damit mo? Oo nga, 2/3 ang design ng damit ko. Wala nang divisor na madi-divide ang 2 at 3 kundi 1. Teka, hindi pa lowest term yung damit mo ah. Oo nga no, 2/8. Pwede itong i-divide sa 2. Kaya 2 divided by 2 is equal to 1. At 8 divided by 2 is equal to 4. 1/4 ang lowest term ng 2/8. Mabuti pa hanapin na natin ang partner natin. Sige. Excuse me, partner. Anong partner? Eh, teka, di ba 1/4 yung suot mo at 2/8 yung suot ko? Di ba ang 1/4 ang lowest term ng 2/8? Ah, ganun ba? Hindi kasi ako marunong kumuha ng lowest term eh. O sige, madali lang yan. Tuturuan na lang kita. Basta kunin na lang natin yung premyo natin doon. Okay. Excuse me, ikaw yata ang partner ko. Bakit? Ano bang design ng damit mo? 4, 6. Eh di ba, ang 4 at 6 ay pwede pang i-divide sa 2. Eh di 4 divided by 2 is 2. 6 divided by 2 is 3. 2/3 nga ang lowest term ng 4, 6. Tama nga, magka-partner tayo. Kunin natin yung premyo natin. O tara na! Mukhang handang-handa na nga si Joey sa susunod nilang lesson na lowest term. Kasi siya na ang nagtuturo sa iba. Kayo rin kapag lowest term ng lesson niyo sa school, huwag niyo lang kakalimutan ang fraction city, tsaka ang fraction party na pinuntahan natin.